sa kalusugan, mga pinagkakatiwalaan at magagaling na doktor ng ating bansa. Respetado at kinikilala sa kanilang larangan sa medisina. Samahan tuwing Lunes si Dr. Sadi Viloria at Biyernes si Dr. John Reyes sa alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Tuwing Martes naman si Dr. Ray Salinel Jr. at Huwebes si Dr. Cecil Katapang sa alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Klinika On Air. Dito lang sa DZRJ 8:10 AM. Hatid sa inyo ng TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Health is wealth. Narito si Dr. John Reyes para tulungan tayong makamit ito dito sa Klinika On Air. Magandang gabi sa inyong lahat. Ito naman po tayo Friday night. Once more, we are live sa Klinika On Air with Dr. John. At sa oras po na 7:07, tayo po ay alam ko nasa traffic ang karamihan sa atin na yun, no? Na yun ang peak hour ng traffic. At dyan lang po kayo po ay makinig sa ating palatuntunan. 1 hour po, from 7 o'clock to 8 p.m. yan. Araw-araw po yan dito po sa 810 sa www.trimedia.com. Ayan, tayo po ay live over DZRJ 810 AM sa inyong talapihitan at ang ating pong online streaming ay www.trimedia.com. Ang ating pong Facebook page ay www.facebook/8trimedia. Ang ating pong Twitter at Instagram accounts ay @trimedia. Kung kayo po ay gustong
magtanong, gusto nyong makilahok sa ating usapan, pwede po kayong mag-text sa ating text line na 0939-9143-988. Yan po. At ang ating pong hotline na 412-0288. Tayo po ay live over DYME Masbate, 107.1 Power FM, Puerto Princesa, Palawan, at 97.1 Wow FM, Rojas, Northern Palawan. Tayo po ay live na live din sa buong mundo. Ayan po, kaya kayo po ay pwedeng makilahok sa ating diskusyon na yung gabing ito. At bago po tayo magpatuloy, meron po tayong mga konting announcements galing po sa Department of Health. Na yung pong buwan ng October ay National Newborn Screening Month. Yan po. So buong buwan po yan. Meron pong mga palatuntunan, ang mga programs, ang Department of Health sa inyong mga piling-piling health center, sa inyong mga baryo at sa inyong mga lalawigan. At na yung pong October ay Filipino Elderly Week din po. No? So na yung pong week na ito ay Filipino Elderly Week at National Mental Health Week po. Last week po yan, National Mental Health Week. At ang World Sight Day at ang Global Hand Washing Day. Yan po, for the month of October. Na yung pong next week po ay World Psoriasis Day. Tayo po ay nag-guest a few weeks ago ng Tiga Psoriasis Philippines, no? At sila po ay may mga program din po. Just log on to their websites, no? philippines.philsor.com.ph. Ayan po. At ang ating pong this coming week, ng third week of October, ay Health Education Week ng DOH, ng National Attention Deficit Hyperactivity Disorder Awareness Week din po yan para sa mga bata. At Food Safety Awareness Week din po. Yan po ay this coming week of October. Ayan, sana po kayo lahat ay nasa mabuting kalagayan. It's 66 days before Christmas. Ayan po. So, kung kayo ay meron na kayong budget, ayan. Pakonti-konti, mag-ipon na kayo ng mga regalo ninyo at inyong mga bibilin para sa inyong mga loved ones. Ayan. Ang ating pong topic na yung gabing ito ay kakaiba, no? Kasi po, dito po sa Klinika On Air, we deal with everything, no? Sa larangan ng kalusugan ng isang tao, no? So be it mental, be it physical, be it emotional, no? So na yun po, we have invited a special guest, no? Siya po ay sports science medicine, no? So ang ating pong topic ngayong gabing ito ay tungkol sa sports science medicine. So we will ask ang ating guest kung ano yung sports science, no? Ito ba'y bagong larangan? Ito ba'y bagong siyensya na ating, na yun lang natin na dinig, ano? So, ako po, basically, ang alam ko lang, PE teacher, yun lang, ano? Yung pala, meron pala na yun na siyensya, no? The science behind movement, the science behind sports. Yan po. So, kung kayo po ay gustong magtanong sa ating pong piling-piling panauhin, ang ating pong number ay 0939-9143-988. Sa ating pong mga Facebook friends, I will greet you po later. Yan, sa ating pong half of our show. At meron din po tayong panauhin sa ating pangalawang bahagi ng ating programa. At siya po ay kakauwi lang po galing Taiwan. We will ask her kung ano yung kanyang achievement, ayan, para sa Pilipinas. Ayan. So meron tayong konting teaser, no? So diyan lang po kayo at sa ating half ng show, siya po ang ating guest. Pero na yung sandaling ito ang ating pong panauhin ng siya po ay taga Department of Sports Science sa University of the Philippines. Siya po ay si Professor Norberto Madrigal. Hello, sir. Good evening. Magandang gabi, Doc. Magandang gabi. So, yun po, no? So, sports science, no? Ano ba ang sports science? So, basically po, ano po yung pag sinabing sports science? Ano po yun?
What is Well, ang sports science kasi isang una, siyensya siya, pag-aaral tungkol sa response ng katawan natin sa either sa sports, sa ordinary physical activity, sa exercise. So, usually, ang ginagawa namin ay ina-analyze, mini-measure, at gumagawa ng maaring natin sabihin intervention. Kung halimbawa may makitang areas for improvement, ang ginagawa namin ay gumagawa ng intervention program. So, parang ginagawa niyo parang mas, should I say, scientific. Scientific, tama, No? tama Mas yan. siyensya, no? Mas hindi yung kung ano lang ang kaya ng katawan, kung ano lang ang pwedeng gawin ng tao, no? So, you make it a science talaga kung paano dapat ang galaw, kung paano dapat yung tamang galaw. Yes. Yung hindi tamang galaw, dapat malaman mo rin. Yes, No? So, gano'n, yun po ang yung ginagawa. So, yung ginagawa namin, mini-measure namin muna kung ano yung kakayanan ng tao. Okay. And then, base doon sa kakayanan niya, gumagawa kami based din sa science, base dun sa mga experiences na ginawa sa laboratorio, sa mga pag-aaral, at saka sa mga experiences ng iba pang mga experts dun sa field ng sports science. So, ngayon po, dito po sa inyong department sa UP, ano po yung mga sports na inyong minomonitor? Yan. Well, ang primary objective namin within our sa aming kolehiyo, kolehiyo ng Pantaong Kinetika, o yung mas kilala siya sa CHK, College of Human Kinetics. Okay. Ang sineserbisyohan namin ay yung varsity program namin. So as of the moment, meron kaming mga sports na nilalaro sa UAAP. So, yan yung basketball. Volleyball, swimming, badminton, football, taekwondo, meron ding chess. Pati chess kasama yan sa UAAP. Okay. Wow, talaga. At bukod doon, meron din kaming mga ibang sports na tinutulungan. Like for example, ang national team ng boxing, isa sa aming faculty ay tumutulong doon sa sports psychology. Wow, great. Kaya pala yung ating boxing na yun, parang lumilevel up na tayo. Ang ating national ating team. swimming, lumilevel up na rin. Yes, so. No? So, kasi that's also due to kasi baka naman tayo yung tayo yung behind. Tayo ba yung behind sa Asia? Ano ba talaga? Hindi naman. Dati siguro tayo yung nagli-lead, pero ngayon mas may nauuna sa atin, pero hindi tayo yung nasa. Tayo yung behind. Okay. So, pakonti-konti we are trying to uplift. Yes, sa tulong ng sports science, nakakatulong tayo dun sa pambansang sports. Ayun, maraming salamat, no, si Prof. Sige po, Prof, ano pa po yung mga, how do you analyze? Ayan, so let's talk about yung pagiging ano yung mga dapat na i-consider sa isang athlete? Ano ba yung dapat? Sige po. Umpisahan ko muna yung punto de vista, Okay. point of view ng isang exercise physiologist. Yung exercise physiologist, ang objective niya ay tingnan ano yung fitness level ng isang kliyente, whether siya ay may sakit o siya ay atleta o ordinary individual. So usually may mga test na binibigay, heart rate test, blood pressure, Para body ding composition, parang doktor. So gano'n, yeah. Parang baseline. Parang baseline. You have to have a baseline first. Okay. Yeah. Tapos kung sa mga atleta naman, for example, tinitingnan ang VO2 max, tinitingnan yung response niya sa anaerobic exercise. So lung capacity, lung volume, okay. Yan, tinitingnan din yung sa dugo niya, may mga tinitingnan na markers para malaman kung umabot pa siya sa level na dapat niyang abutin during physical activity o during exercise. So yun. Usually ginagawa yan before, during the intervention, tsaka after the intervention ng program para malaman natin kung nagre-respond ba siya doon sa training program na binibigay. Likewise, sa biomechanics, ganun din, merong motion analysis, may video. What is mechanics, Prof? Ang biomechanics naman, yung pag-aaral doon sa movement ng tao, hindi doon sa ang sports psychology kasi yung response doon sa cellular level, doon sa exercise. Ang biomechanics naman, ang tinatalakay niyan ay yung connection between yung buto, yung muscle,
yung movement, So, movement. Yung tamang paggalaw. tamang paggalaw. So, Okay. usually, kinukunan ng video, tapos ina-analyze through a software. Ayun. High-tech na pala. Yes, oo. Nung araw, ang ginagawa lang ay depende kung ang isang coach ay skillful, minamata lang niya, tinitingnan lang Yung niya. by experience. By experience, No? Yung, yeah. gano'n dati. Mhm. Siguro, during Oo. 70s, 80s, ganyan. Yes. Oh, Ganon. actually hanggang ngayon ginagawa pa rin Hanggang yan ng mga talented na coaches. Kaya lang yung problema, konti lang ang talented Wala na. coaches. Nauubos na sila. So kailangan natin gumawa ng sistema. Biomechanics ang isa sa mga sagot. So binivideo ang isang atleta o minsan kung ang subject ay hindi naman atleta, for example, isang stroke patient at nagre-rehab. Yes, Yeah. magandang application pa lang yun, Yeah, Doc, ano? oo. So, For tinitingnan rehab also. Tama kayo, Doc. So, marami pa lang pwedeng, Maraming pwedeng paggamitan paggagalawan. ng sports science actually. Oo, maganda. So, ngayon ba, Doc, Prof, marami na po bang nag-enroll sa program ng sports Well, science? as of the moment, meron yata kaming mahigit sa 500 na sports Wow, ang science dami. majors. Okay. Sa At patuloy na dumadami, patuloy na maraming nag-shift from other courses papunta sa amin Okay. dahil masaya dun sa course. Sige nga, Doc, Prof, tell them po, is there a demand for this kind of job? Sige, para malaman nila kung talagang okay ba ito? or hindi? Actually, may mataas na demand dito sa Pilipinas at saka abroad. Okay. In fact, majority ng aming graduates as of the moment either nagpupunta sa fitness industry Mhm. o kaya nagsi-shift dahil pumasok sila ng sports science kasi gusto nilang mag-medicine. Pwede nitong pre-med. Yes, kasi Pwede rin napakagandang pre-med. Yung mga subjects namin ay Anatomy, physiology. Oo, Meron kaming I'm sure may bioenergetics, Yes, na nagagamit sa medicine. Yung malaking portion din ng graduates namin ay nagpupunta sa fitness industry. Ito yung mga nagiging coaches, nagiging personal trainers na napakabenta abroad at dito sa Pilipinas. Kung makikita mo, ang dami-daming gyms na nag-open. Ang dami na yon, no? May mga 24-hour gyms Yes, pa, no? masyadong madami. Kulang ang supply. Kulang yung marunong siguro Actually, yun No? yung pinaka Kasi kung naman, pwede naman, kaso nga, baka makasama pa sa iyo makasama. Yeah. kung hindi marunong yung nagtitrain sa iyo. Yes, kasi traditionally, yan ang sistema natin sa Pilipinas. Kung sino yung nag-weight training before o nag-bodybuilding before, Exactly. siya yung nagtuturo ng yes. walang siyensya. Yes. Ngayon, yun yung binibigyan namin ng solusyon. Mhm. And this is already parang meron na pong license ba ito or Well, hindi siya licensed. Hindi pa. Hindi pa. Dito sa Pilipinas walang license. But sooner or later siguro. Maari, actually, yung may isang grupo na nag-attempt na maglagay ng certifications o Gawing licensing. Yeah. professionalized, no? Yes. Para meron talagang standards. Para may standards, yes. No, totoo. para sa lahat. Ayun. So, nabanggit niyo po yung maraming levels, no? I know psychology is one. Yes. No, gaano ba ka-importante ang sports psychology kasi hindi alam ng mga tao na kailangan din pala 'yan. Well, for an athlete, for a trainer. Maswerte kami ngayon sa kolehiyo dahil naka-recruit kami ng mga magagaling na sports psychologists. Ang sports psychology kasi ay isang malaking interest group sa field of psychology. Hindi pa siya nililisensya dito sa Pilipinas. Pero isa siyang malaking field na as of the moment, ang pinagagamitan sa kanila ay una, yung sports, paano maging mentally tough ang isang atleta kasi ang mental toughness kasi nagde-decide kung mananalo ka or matatalo ka sa isang particular sport. Pagka sinabing mental toughness, is this being parang yung will or yung desire? Yes, o yan ba yan? Yan yung willingness mo na tumakbo ng extra mile para manalo. Ito yung aggressive ka. Usually kasi sa mga atleta, aggressive ka. Very confident ka sa sarili mo. So kailangan yun. Part yan. To be built sa isang athlete. And most of our athletes should be like that. Should be. Should be. Kasi hindi ka mananalo kung physically strong ka lang, pero kailangan mentally very strong ka rin. Ayun. So talagang it has to be Holistic. well-rounded and holistic approach. No, hindi lang yan. And I know also, syempre, nutrition is also part. No, can Yes. you
explain some of the nutrition na kailangan talaga ng isang athlete? Prof? Ano kasi, sa sports science kasi, hindi lang siya puro exercise. Pag nag-exercise ka, nagko-consume ka ng enerhiya, ng energy. So dapat, ang pinapakain mo sa sarili mo ay nutritious enough para mag-produce ka ng mataas na volume of work. Correct. So importante yung sports nutrition sa field namin kasi para makapag-produce ka ng napakagaling na atleta, para makapag-produce ka kung halimbawa hindi naman atleta ang iyong kliyente, ang kliyente mo ay isang, for example, may sakit at kailangan niya ng macronutrients, trace elements. Kung ikaw ay magaling na sport nutritionist, makakapagbigay ka ng solusyon dun sa mga ganong type of clients. And marami din siguro, Prof, na yun na they just eat whatever or they just take what's in the table. On the table or nasa naano na sa kanilang kasama. Ito maganda to, kainin mo to, ito mas kainin mo yan. So nagiging nilang hindi balance. Actually, may tawag dyan sa ganyang mga tao eh. Sa ganyang diet. Yan ay tawag namin seafood diet. Every time you see food, eat. Kinakain. So kung ano yung nasa hapagkainan, yun lang yung binigay sa'yo ng magulang mo. Yun yung kakainin mo kasi. So hindi pala yan. Okay, Prof, we just have to pause for a short reminder. Diyan lang po kayo. At tayo po ay babalik. TriMedia, DZRJ, ang himpilan ng bawat Pilipino. Tag-ulan na naman. Sigurado, uso na naman ang baha. Maging handa, lalo na kung bahain ang inyong lugar. Dapat laging ready ang emergency kit. Laman nito ay pagkain, tubig, gamot at damit na magagamit hanggang 3 araw. Kung may alagang hayop, samahan din ito ng kanyang gamit at pagkain. Tandaan, paghandaan ang sariling kaligtasan. Isang paalala mula sa TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Stand out and be the best with 8 TriMedia Pro Incorporated. Your way to infinite possibilities. Alam ninyo, ako'y tao lamang. Kaya binabati ko pa rin, Merry Christmas. Kayong mga durugista, magdanakaw, mga korap, mga kriminal, at yung nagpapahirap sa Pilipino. Kaya kung ayaw ninyong minto at patuloy pa rin ang karahasan, ito na ang huli ninyong Merry Christmas. Iginawad sa nag-iisang action lady ng Philippine Broadcasting, Miss Kay Dacer, ang Best Choice Achievers Awards 2017 sa multimedia broadcasting industry. Isang karangalan at taos-pusong pasasalamat mula sa TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. TriMedia, DZRJ, ang himpilan ng bawat Pilipino. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman
Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Pasko na naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangang lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Health is wealth. Narito si Dr. John Reyes para tulungan tayong makamit ito dito sa Klinika On Air. Nagbabalik po ang Klinika On Air sa oras po na 7:31. Ayan, at 9 seconds sa inyong mga talapitan. At magbabati lang po tayo, no? So, happy viewing kay Ellen Jacinto Abante. Ayan. At she's watching from Italy. Ayan. So, maraming salamat sa inyong pakikinig. At dito rin kay Karen at Wilson of Mexico, Pampanga. Ayan. So, hello sa inyo, Karen and Wilson. I hope you are watching and listening. Ayan, sa mga oblates, ayan, ng St. Benedict in Mexico, Pampanga. At kay JD Villanueva, ayan, hello din sa inyo dyan. Ayun. So, gaya nga ng aking nasabi, no, ang ating pong topic na yon ay sports science, no? At meron din po tayong isa pang panauhin, ano? Siya po ay fresh na fresh. Kakagaling lang sa Taiwan para sa kanyang swimming competition. We will ask her kung ano yung naging experience niya at kung siya ba ay nanalo or hindi, no? Malalaman natin 'yan sa sumandali, no? Ang ating pong isa pang panauhin na yung gabing ito at mamaya mayroon akong announcement sa huling part ng ating program, no? Siya po ay si Binibining Mariana C. Reyes. Yan. Hello. Magandang gabi po sa lahat ng nanonood. Ayan. Okay. Gaya nga lang sabi ko, Mariana. Can I call you Yana or Mariana? Yana na lang po. Yana, okay. Yana, yan. Yana. So, ano yung naging experience mo? What is your competition all about? Okay, Yan. so yung complete title ng competition, Sun Moon Lake Fin Swimming and Hydro Speed Competition. Thus,
Hydrospeed is a new event of fin swimming. So technically, yung sinalihan ko, hydrospeed events. So ano yung hydrospeed? Okay. Yung hydrospeed ay isang branch ng fin swimming kung saan ay gumagamit kami ng tinatawag na riverboard or imagine nyo na lang po ay isa siyang equipment na bangka na hinati, tas kami po ay sasakay sa bangka, tas pabilisan po. Yung purpose po ng sport ay pang rescue, especially sa mga whitewater rapids kasi usually mahirap mag-rescue ng mga tao sa whitewater rapids. So to make it easier for the rescuer, they developed this kind of riverboard equipment to make it easier to be able to rescue victims and build more confidence to the rescuers to be able to rescue. So, nanalo, okay, so nanalo ba ako? Yes, I was able to get. Applause tayo. Yes. Applause. I was able to get a silver medal with 1 second difference From the gold. from the gold. Sayang. Yung sayang. Hindi mo lang pinatid, ano? Parang Di pwede. Di pwede. Nag-swimming no? So di pwede. Okay. So I saw your videos, no? Mukhang nakakatakot. Opo. No? Kasi kung sa mga nanonood po at nakikinig, ano, yun po yung kung wari kayo nasa ano bang falls, siguro sa river. Ano bang river dito? Pagsanhan Falls o Pagsanhan yung rapids, no? Yes po. Tapos ikaw, you swim against it? Or We swim with it. With it? Yes. No? So, tumatawid kayo? Yes po. So imagine that. So, syempre, yung mga kalaban ko, mga rescue team. These are really rescuers talaga. But I was able, because of my sports science training from Sir Bert, I was able to be at par with them. And I was able to bring home a silver medal. Tapos I was able to close the gap pa. Napakaliit nung gold tsaka nung time mo. Yes, the journey was pretty much long kasi syempre me and Sir Bert, we've been training in the gym since summer. All summer, nasa gym ako, then Sir Bert has been helping. Tapos minsan, kung mali yung mga lifts ko, Sir Bert advises naman na mali. And if I need to put more weights, that's why we need sports science. That's why we need to invest in more sports science. Kasi yung outcome naman niya maganda. Because that's why Sir Bert's there and other professionals like Sir Bert has to be there to be able to monitor the athletes like me. Kasi kung walang sports science, paano yan? Kasi hindi pwede yung random bara-bara lang, di ba? What you call it, bara-bara lang. Na tipong, pag hindi kaya, hindi na. Pero, kailangan, we have to be scientific about it. And that's why people like Sir Bert are there. Like, for example, may mga classmates ako nagtatanong, Yana, paano mag-gym? I can't. Syempre, it's not my job. It's people like Sir Bert's job to... Professionals. It's the job of professionals to do that. Kasi, we can't always ask random people or ask for instance Google it. We can't do that kasi yan sa mga nakikinig no. Hindi pwede po yan i-Google kasi yan lahat may hazards yan. Ayun. May hazards yan. Thus, what's good about being trained personally by professionals? They warn you. For example, yung form mo mali. They tell you dahan-dahan nakaka-injure yung ganitong move nakaka-injure. Then also, the nutrition part also comes with it. Like, it's not only exercise, or it's not only about starving yourself, which you shouldn't do. It's also about nutrition. Like, because of sports science nutrition, you know what's happening to you. Like, for example, kung the tapa you ate last night affected your stomach, you would know because something's irregular because of the sports science and the mental toughness as mentioned. It does really help. It does really help. So, because of this, people like us, athletes like us, are able to develop to a new extent. That's why the world of athletics is being more competitive right now because of sports scientists, and that's why I believe we should invest in the professionals, and there should be more sports scientist professionals, not only for medals but also for the well-being of the person. Ayun, tama, magaling. So, Sir Bert, how did you train? Ayan, how did you train Yana? No, siya ang isa lang yan sa mga maraming athletes ng inyong department. Pero sa kanyang kaso, how did you enrich or enhance her training? Na dati ginagawa niya, siguro hindi ganun kaganda yung ginagawa niya, pero napaganda dulot ng sports science.
Actually, yung training kasi, like any other athletes, maraming components. Siguro di-discuss ko yung strength training component niya, no? Okay. Prerequisite kasi yan sa participation mo sa highly competitive sports o sporting events. Usually kasi pag sa sports, nag-exert ka ng beyond dun sa maximum limit mo. So during training, sinasimulate actually yung load na matatanggap mo during competition. So sinasimulate yan sa training at binibigyan ka ng stimulus. Kunyari, ang katulad kaya na ginawa namin, strength training method namin ay weight training. Okay. So yung load na binibigay sa kanya ay increasing. Tapos meron So weight. sa weights. So it doesn't mean kung ang sport ay swimming, kailangan puro ka swimming. No. Hindi necessarily. No, so meron ding weight training. Ang weight training kasi isang magandang method para mag-improve yung strength mo. Maraming ibang method. Okay. Isa lang yung weight training pero madali siya kasing i-control at safe pa. So yan. So lahat yan kailangan calculated. Yes. No, lahat yan kailangan measured. Yun pala yung secret nun. And does it parang help you talaga, make you more make you stronger, make you Yes, faster? it does make me stronger kasi minsan minsan dati nung wala si server sa buhay ko. Pag hindi ko na feel, ayoko na. Like if I don't like the number of weights, like medyo pag tinatamad ako, ayoko na, mabigat na, ayoko na pag feel ko. Tapos nung nandun si server, sabi ni server, push, kaya mo pa yan. It's like, I think server calculates it according to everything. I'm not exactly sure, but Kasi you're also parang conditioning her, no? Yeah. Mentally, yun. To finish it, no? Yes, true. To lift it or whatever. kala ko I can't be able to carry weights, but because Serbert's there and Serbert, how he handles me is pretty safe. I'm pretty confident of how I carry weights and how I do the exercises because of Serbert's Kasi training. pagka mali din, no, meron ding mga injuries. No, ano yung mga pitfalls, Sir Bert? Ano yung mga pitfalls of people, not necessarily athletes, no, but ordinary people who go to the gym or who do whatever exercise? Ano yung mga pitfalls nila na siguro kailangan mong practical tips? Actually, ang pinakamalaking problema ay overtraining. Overtraining, ayan. Kasi karamihan, for example, sa isang ordinaryong Pilipino na ang objective ay mag-reduce ng body fat, ang tendency, gagawin niya yung exercise ng maraming beses, mas frequent Repetitions. mas frequent yung Time. yung frequency ng exercise niya per Okay. week. So for example, ang isang tao ay nag-exercise thrice a week, yung iba ginagawa ay nag-everyday training kasi inisip nila kung nag-work ng isang araw, kung gagawin kong everyday, mas malaki yung benefit ko. So, wrong. Malaking malaking Okay, ano yung pagkakamali yun. tama? Ano yung tama, Sir Bert? Sige. Ang normal frequency ay thrice a week, every other day. Every other day, why do we do that? I know, I hear that a lot sa mga gym, ano? Bakit? Sige, Sir Bert, can you Kasi explain yung purpose ng exercise ay stimulate yung muscles, stimulate yung ating cardiovascular system. Pag na-stimulate mo siya, kakailanganin niya ng mahabang rest So you para have to mag-recover. So, pag nag-recover na siya, doon mo pa lang ulit siya mabibigyan ng stimulus. So, parang ano rin yan, ano? Parang lobo siguro. Hipan mo, Yan. hihinto ka, Tas hipan mo ulit. Dapat hindi mo hihinto ka. siya bibiglain kasi may limit lagi yung systems natin. Ayun. So, yun pala. So, one of the, pitfall. Ano pa? Pitfalls. Sir Bert, sige. Usually din sa conditioning, isang malaking problem ay ang low back pain. Ayun. How to prevent back injuries in general. Maraming ganyan ng kaso. Yes, actually hindi lang yung mga tao na nag-exercise, pero yung mga tao na nakakalimutan na nila na mabigat pala masyado yung binubuhat nila. For example, ikaw ay kargador o kaya ikaw ay nagbubuhat ng kahit ordinary bag lang, pero mali yung form. So importante para sa prevention ng low back pain yung correct form, correct lifting technique. Importante rin dyan yung flexibility ng lower back tsaka ng hamstring area. Okay. At saka lastly yung strength ng core muscles, yung lahat ng muscles na nasa trunk natin. So, core.
Yun ang pinakamahirap, sir. Sir, That's the hardest to train. Yun yung nakakatamad. Pero yun ang dapat talaga. Yun yung tatlong main contributors ng low back pain. Ayun. So, lower back pain, very common injury po yan. Yung maling frequency. Yeah, maling frequency. Yung araw-araw ginagawa, akala nila nakakabuti yun, nakakabilis yun ng maling technique din. Sa Prof, sa larangan ng nutrition, ano yung mga maling myths na ginagawa? Yun ba, for example, ginagawa to ng mga bodybuilders, yung hilaw na itlog. Ayan. 5 itlog na hilaw na iniinom. Is that good or not? Actually, maraming myth, especially sa pagpapalaki ng katawan. Okay. Sabihin natin na bodybuilding yung mas common na term, yes, no? Yes. At bukod sa bodybuilding, marami ring myth dun sa pagpapaliit din ng katawan, pagpapaliit ng body fat. Okay. I-discuss ko yung pagpapaliit ng katawan. Number 1, yung starvation, yung hindi mo pagkain ng enough. Ayun. Kailangan ng katawan natin ng nutrisyon. So kung ika-cut mo drastically ang iyong pagkain, so for example, tatanggalin mo lahat yung kanin mo, wala kang maaring no carb diet. no carb diet. Ang primary source natin ng enerhiya ay ang carbohydrates. Kasi nagiging asukal, nagiging energy, nagiging ATP. Okay. Pag tinanggal mo yung carbohydrates, mag-create siya ng impression sa brain. Ang brain i-interpret siya as nagpa-fasting ka, hindi niya gagamitin yung fat mo as a source of energy. So yung stored fat ninyo, hindi mo mai-utilize yan para nakastore pa rin. Ang gagamitin mo ngayon yung muscles mo. Yung muscle protein. Nagkakaroon ng muscle wasting. So instead na pinapalakas mo yung muscle mo, pinapaganda mo yung strength, yung density ng buto mo, bumababa kasi lumiliit yung muscle mo. Pero yung fat mo naandyan pa rin. So isa yan sa pinakamalaking maling ginagawa ng mga nagda-diet. Ayun. So no to starvation. No to starvation. No to zero carbs. Yep. No din sa 100% protein. Meron din ganyan. Kasi may ganun din. Puro protein naman. Yes, puro protein na naman ginagawa nila. Thinking na pag marami kang protein, mas lalaki yung muscle mo. Yes, usually in general rule, basta hindi mo tinatagalan ng isang diet program, for example, high protein diet, kasi may mga high protein diet, basta hindi mo siya ginagawang lifestyle, maaring pupwede, basta sinacycle. Pero kung matagal ka nag high protein o high fat o low carbohydrates, medyo nakakasama yan sa katawan. Ayun. Sige. We have to pause lang, Prof, but we will get back to the nutrition side. Okay. Sa ating pagbabalik. Diyan lang po kayo. Huwag po kayong alis. TriMedia, DZRJ, ang himpilan ng bawat Pilipino. Mga napapanahon at nagbabagang impormasyon. Balitang tanghali. Ihahatid ni Ray Langit 30 minuto na mga rumaragasang balita. Alas 12 hanggang alas 12:30. Samahan si Ray Langit tuwing Lunes hanggang Biyernes. Dito sa DZRJ 8:10 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Ang susunod na programa ay rated PG. Pak! Ganun! Patnubay at gabay na magulang ay di na kailangan. Ang programang ibang-iba sa iba. This program is habit-forming. Live from the beautiful country, Philippines. And now, here he is. The one, the only, the total news entertainer. Oh, yes! It's Niyo October. Para sa mga makabagong bayani ng bansa, ang programang OFW ang tunay na bida. Worldwide OFW Network. Worldwide OFW Network. Tatalakayin ang kahalagahan at kakayanan ng mga OFW sa anumang panig ng mundo. Worldwide OFW Network. Aalamin kung paano nakikipagsapalaran at kakamustahin ang kalagayan ng mga OFW at kanilang pamilya. Worldwide OFW Network. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10:30 ng gabi dito sa DZRJ 8:10 AM. TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino. Dito sa Klinika On Air.
Tayo po ay nagbabalik sa Klinika On Air sa oras po natin na 7:48 ng gabi. At let's go back, Prof, no? Prof Bert, ano po ang yung sabi ko, no, yung mga low fat, high fat, low protein, no protein, no carb. Hindi ko na alam kung ano, dahil yung mga ketogenic diet, yung mga Atkins diet, mga ganun. So ano yung mga yung mga hindi dapat na ginagawa ng mga tao, Sir Bert? Actually, una, kung balak mong magsimula ng isang diet program, kailangan mong kumonsulta sa doktor. Yun yung unang-unang kailangan mo gawin. Oh, yun. Okay. Dapat talaga, no? Kasi ang pagsunod sa isang diet program, hindi siya yung katulad kanina na nasa-search sa Google o kaya na itatanong sa mga kaibigan. Ang tamang tao na makakapagbigay ng solusyon diyan ay yung medical doctor at saka yung isang nutritionist. Ayun. So kailangan talaga yung merong kaalaman sa ganitong larangan. Hindi mo pwedeng talagang bawasan ng iyong intake ng calories kasi manghihina ka or for whatever reason, ano? So yun. So ikaw ba, Yana, did you follow yung ganyan? Nagkaroon ka ng diet program, diet regimen? Yes. Did you eat more of a certain kind of food? Ano? Sir Bert has always been recommending since before pa, malunggay. I mean, it's... malunggay. Yes. Yeah, well, good. Okay. Kasi Sir Bert has been telling me na, sige sir. Okay. The benefits of malunggay. Yes, like, I mean, it's just there in your backyard. It's everywhere. It's available. It's a really good, according to Sir Bert, it's a really good source of zinc and iron, which is really good for athletes. And it's what Manny Pacquiao eats, though. That's why it's always served to me and my teammates and all that. Okay. Actually, sa akin din, sa aking mga patients, I also advise the juice of malunggay. Yes. No, so maybe 2 or 3 cups of juice of malunggay with something, no? Hindi lang puro 'yun, no? With something para hindi masyadong maano sa sikmura, ano? So ganoon ang aking ginagawa. So kasi it has iron, it has it can increase your hemoglobin even, Yes. no? Your RBCs, no? Pwedeng baka sige, what else? Another tip, always follow your trainer. And always ask questions. Like when I go work out with Sir Bert, I always ask, sir, what's up with this exercise? And Sir would say, oh, it benefits your hip flex and whatever. So always ask, always inquire, bakit ganito, bakit ganyan. And there's nothing wrong naman with asking. Para lang alam mo, what is the science behind this? It just can't be sports. That's why it's called sports science, diba? May sports siya, hindi lang pwede sports, dapat may science din. So you always ask your trainer, bakit ganito, bakit ganyan. So, and always follow your diet and don't eat anything na medyo out of your way. And yung para like junk food. Yes. so wala nang junk food sa iyong diet, yan ah. Well, once in a while. Once in a while. Okay. Pero I don't know, ever since kasi I've been following strict diet na medyo natural home cooked food. When I start eating junk food, umiiba na yung sistema ko. So there's something really wrong with junk food that na nakakasira. So iba talaga yung junk food sa homemade natural food. Good. So yun pala ang ginawa niya, Sir Bert. Masunuring bata. Masunuring. Nagkaroon tayo ng silver, di ba? Yeah. So magandang magandang halimbawa. Sa mga naging kalaban mo dun sa what can you say? Ano yung kanila? Their diet talaga is really I'm sure really strict than I am because these are Koreans, Japanese, Taiwanese, and mainland China. So, syempre, they're more into vegetables and they have vegetarian athletes and all those. So, you could totally see umiiba talaga yung performance nila pag mas maganda yung kinakain nilang pagkain. Kasi, especially when I go out of the country, especially kung mga Chinese food, parati kung like umiiba yung performance ko din dahil I eat what they eat and it really makes a difference talaga.
especially the vegetables that they have really fresh. And Ayun. since medyo mahal yung mga baboy sa kanila, mas less yung baboy nila. Ayun, very good. Yeah, that's a good ano, no? Mas less yung meat, no? Mas less yung saturated fat siguro. Or yung mas protein talaga nila, chicken. So less fat than the baboy. Then, syempre, you eat what they eat. The performance really enhances because syempre isang isang place lang kayo kakain. So yes. So it really helps. Tapos these people that really undergo the training are rescue teams. So syempre mas intense. Ano, kailangan talagang malakas na malakas sila. Yes po. Kasi para maging rescue team, kailangan not only yourself, you also have to rescue other people. Yes. No? So you have to carry their weight also, no? So ganun talaga dapat. So precisely, the training that they receive is really good, and also they've also consulted some sports scientists, very sure with that. And syempre yung facilities nila, what's really makes the difference. It's the sports science and the health that comes with it. Okay. Yes. Ayun. So, Sir Bert, no? So kung wari, hindi ako athlete, no? Can I go to someone, or saan kami dapat magpunta para magpa-consult? Can I do that, or kailangan ng athlete ka lang? Well, sa aming kolehiyo, nag-service kami sa athletes at non-athletes. Ayun, so merong non-athlete program. Yes. So you can parang enroll ba, no? To be coached by someone? Pwede ba ganun? May mga fitness centers, may mga gyms na nagki-cater dyan. Ang kolehiyo namin ay mayroon kaming extension program na nagtuturo ng exercise. Ayun, so they can always go to the... Sige, paki-plug na lang. Robert. Paki-plug na lang, Sir Bert. Ako po ay isang faculty sa College of Human Kinetics. Kung kailangan nyo ng help from any sports science related na issue, we would gladly help. So kung meron silang group, meron silang isang siguro barangay or whatever, Yes, no? Pwede yun. Pwede po yan. In fact, nagtitrain kami ng trainers. Train the trainers. Para mas malaki yung scope na matutulungan namin. Correct. Any more advice, Yana, before we go? Believe in yourself. What? Mental, no? Yes. It's always a mind game, di ba? Yes, and also believe in your training, kasi when you know that you were trained properly, I believe that I was trained properly by Sir Bert, as I believed in my diet. That's when you have confidence. Yes, that's when I have confidence that I can be at par with them. Ayun. Yan. Yeah, so yes, Filipino is talagang world class. Yes, true. No? Yes, and plug in ko din yung... Okay, sure. Plug in. Yeah, so, hi kila Sir Choi sa Pro Gym. Sa University Hotel. Yay, hi Sir Choi. Okay. Tapos also kila Sir Renz. Okay. Also, so the Fin swimming team will be in Asian Championships in Yangtai, China from December 7 to 13, so God bless to them. And also, Hydrospeed Rescue Sport, don't worry if people, kasi a lot of people have been coming to me to ask about this hydrospeed sport. Don't worry, we'll be going around the Philippines, region to region. So watch out, Mindanao. And also coral transplantation project, Bantay Sagay. Syempre, sports and environment, and sports and rescue. Also climate reality. Hi to my friend Isabel, who's in climate reality right now, and further projects. Yay. Ayun, maraming salamat. Sir Bert, anything that you wanna plug or whatever? Programs of the department? Well, aside from the normal CHK project, I'm also involved in bird photography. Okay. Gusto ko lang i-plug. We have the third Puerto Princesa Underground River bird photography competition. That would be in Puerto Princesa, Palawan, this November 3, 4, and 5. Oh, malapit na. So you're also a bird enthusiast? Yes, I'm a bird photographer. Bird photographer. Ayan. So, right pala, no? And sa mga nakikinig at nanonood po sa atin, next week po, ako po ay mawawala ng mga 3 linggo at ang aking mong kahalili
ay walang iba kung hindi si Mariana Reyes, no? Siya po ang magiging ating guest. I will give you an applause. Ayan. Siya ang ating magiging guest host for the next 3 weeks. 3 or 4 weeks. Ayan, sige. Ayan, maraming salamat, Mariana. At sa inyo rin po, maraming pong salamat. Sana po marami kayong natutunan na yung gabing ito. At as always, no, happy weekend. Stay safe and God bless po. Maraming pong salamat.
TriMedia, DZRJ, ang himpilan ng bawat Pilipino. Makibahagi sa bawat talakayan. Ihayag ang inyong reaksyon sa mga programa ng TriMedia sa aming mga social media accounts. TriMedia-TV sa Facebook, TriMedia DZRJ 810 sa Twitter, at TriMedia sa Instagram. Makiisa sa bawat programa ng TriMedia sa social media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Itinanghal ang TriMedia DZRJ 810 AM bilang Outstanding Broadcasting Production Company ng Best Choice Awards 2017. Isang taus-pusong pasasalamat at pangako ng mga mas makabuluhang programa at paglilingkod ang ihahandog sa inyo ng TriMedia, ang himpilan ng bawat Pilipino.